Ganun na sila ang tawag lo. Hoy, ganun na sila ang tawag ha? Kung sila kumadalas ng tiplang lo. Kung sila kumadalas ng tiplang lo, son ha? Datuloy pa ng sinilama. Ito lang ang sinilama. Kaya ko ba nilumirma na ning dokay lang ha? Hoy, nang kapuri do por ladak la sunang tiplang sabrari. Sunod, tinggal po sa matagta ba dari? Dula, kapan kali? Iya, nakala ni. Nang di kudai dia baka, rong di dia baka. Kurang sila sunang nang ni pinilo nang lagi. Hey, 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 hey. Kurang sila sunang nang ni pinilo nang lagi. Nang diputo niya to baka. Wrong dito to baka. Unan dito na lang. Uy. Nawag na din. Ito lang ang siri ha. At ang mga hirya. At sa hirya